Base sa aking mga sariling karanasan bilang isang treasure hunter, masasabi kong sadyang maraming mga deposito ang ibinaon ng mga sundalong Hapon sa mga lugar na may mga sapa. Ang mga kayamanang ito ay maaaring nakabaon mismo sa ilalim ng tubig kung saan umaagos ang tubig. Pero sa kadalasan, ang mga mahalagang bagay ay ibinaon ng mga sundalong Hapon sa isang bahagi ng mga ito. Marahil ang pangunahing dahilan kung bakit marami sa mga lumang sapa ang nakabaong kayamanan ni Yamashita ay dahil sa tubig nito. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, partikular sa panahon na nalalapit ang pagkatalo ng hukbong-hapong imperial ng Hapon, ang kanilang natitirang hukbo ay nagkaroon ng isang mahalagang misyon sa utos ni General Yamashita. Ang misyon na ito ay para itago lahat ang kanilang natitirang kayamanan, para ito ay hindi kumpiskahin ng pinagsanib puwersa ng mga sundalong Amerikano at Pilipino. Ngayon, ang pagbubuhat sa mga mabibigat na kargadang binubuo ng mga kayamanan ni Yamashita, lalo na ang mga bagay na gawa sa ginto, ay sadyang napakabigat ng mga ito para sa kanila. Ang isang kahon na ito ay maaaring maglaman ng humigit kumulang 50 piraso ng 12 kilo na gold bar. Kaya ito ay katumbas ng kabuuang humigit kumulang na 600 kilo na timbang. Subukan nating ilagay sa ating isipan ang ating sarili na ikaw at ako ang siyang bubuhat sa kahong ito paakyat sa ibabaw ng isang bundok. Tiyak na tayo ay mahihirapan at walang dudang kakailanganin natin uminom ng maraming tubig para matagumpay natin itong mabuhat at marating ang ibabaw na bahagi ng bundok. Dahil sa mabibigat na dala ng mga sundalong Hapon, mas pinili nilang tahakin ang mga landas kung saan ay may malapit na mga sapa para sila ay madaling makakuha ng tubig na maiinom. At sa tuwing sila ay nagkaroon ng pagkakataon na makalayo sa kanilang tagatugis, dito nila sinamantala ang pagkakataon na ibaon ang kanilang dalang mga kayamanan. Sadyang napakahalaga ng tubig sa ating katawan. Ayon kay Google, kung naubos ang tubig sa ating katawan, maaari na lamang tayong mabuhay ng 3 hanggang 5 araw. Meron tayong larawan dito ng isang batong marka na ipinadala ng ating ka-TH. Ito ay isang nakaukit na marka sa ibabaw ng isang lumang bato. Base sa aking sariling pagsusuri, masasabi ko naman na ito ay isang lehitimong nakaukit na markang iniwan ng mga sundalong Hapon. Ito kaya ay isang ahas na marka. Batay sa aking unang impresyon, aking naisip na ito ay isang nakaukit na markang ahas. Gayunpaman, hindi ko mahanap ang ulo nito. Dapat mong malaman na pagdating sa ahas na marka, ang ulo nito ang siyang nagbibigay pahiwatig sa sunod na direksyon o lokasyon na ating susuriin. Sa pamamagitan ng ulo nito, kailangan natin itong kilatising mabuti at estimahin kung saan parang nakapokus ang atensyon nito. Bilang isang halimbawa, ay sabihin natin na meron tayong naengkwentrong ganitong ahas na marka sa ating lugar. Sa ating pagsusuri, natukoy natin na ang ulo nito
ay direktang nakatingin sa isang malaki at matandang puno sa ilang distansya na kinalalagyan nito. Dahil dito, binibigyan ng ahas na marka ng kahalagahan ang naturang lugar na kinatatayuan ng matandang puno na ito. Kaya kailangan nating suriing mabuti ang matandang puno na ito kung merong iniwang palatandaan ang mga sundalong Hapon. Maaaring may nakaukit dito na marka o maaaring may nakabaong bagay sa loob ng katawan nito. Maaari na rin nating subukan na hukayin sa ilalim nito. Ating balikan ang aktual na markang ito na parang isang katawan ng ahas pero wala itong ulo. Sadyang wala talaga itong ulo dahil ito ay hindi isang ahas na marka. Uulitin ko, ito ay hindi isang ahas na marka. Kung ito ay hindi isang ahas na marka, anong uri ng marka ito? Pagdating sa mga ganitong uri ng marka, ito ay madalas na nagpapahiwatig ng isang lumang sapa. Ang ating kalikasan ay sadyang binigyang disenyo ang mga sapa, maging ang mga ilog na may mga pakurba-kurbadang ruta. Kaya ito ang siyang dahilan kung bakit ginamit ng mga sundalong Hapon ang ganitong uri ng simbolong may kurba-kurbada para ipahiwatig ang isang sapa sa lugar. Ang nakaukit na bahagi ng markang ito ang siyang nagbibigay pahiwatig sa katawan ng lumang sapa. Pero kung iisipin natin na ito lamang ang tanging nakaukit na marka sa ibabaw ng batong ito, maaari na rin itong sumasagisag sa isang dating lumang daanan. Kaya maaaring ito ay nagpapahiwatig ng isang lumang sapa o lumang daanan. Ngunit sa aktual na markang ito, ang pakurba-kurbadang linya na ito ay meron itong karugtong na ganitong itsura. Ang bahagi ng markang ito ang siyang higit na nagkukumpirma na ang kabuang nakaukit na markang ito ay nagpapahiwatig ng isang lumang sapa. Ang simbolo sa bahagi na ito ay madalas na rin ginamit ng mga sundalong Hapon para ipahiwatig ang isang lumang patay na sapa. Ngayon, kung susuriin mo ang isang batong marka, dapat mong isama ang hugis nito at hindi lamang ang nakaukit na simbolo sa ibabaw na bahagi nito. Kaya pagdating sa ating marka na ito, malamang na napansin mong ito ay parang ulo ng isang isda. Alam naman nating lahat na ang isda ay isang uri ng hayop na naninirahan at nabubuhay lamang sa tubig. Kaya ito ay isa na namang kumpirmasyon na ang mahalagang bagay ay nakatago sa isang lugar na may tubig at ito ay sa isang lumang sapa base sa ating naging pagbasa sa kahulugan ng nakaukit nitong marka. Bukod sa hugis ng batong ito na parang ulo ng isda, ang naturang bahagi nito ay mas kapansin-pansin na ito ay isang arrowhead. Alam naman nating lahat na pagdating sa mga arrowhead, ang mga ito ay nagbibigay pahiwatig sa isang direksyon patungo sa kasunod na importanteng lugar na ating susuriin. Ngunit sa kasong ito, ang arrowhead na ito ay sadyang iba ang pagbasa natin dito dahil sa kanyang kaugnayan sa nakaukit na marka. Hindi natin tatahakin ang direksyon kung saang bahagi nakaturo ang naturang arrowhead na ito sapagkat ito ay nagpapahiwatig na ang deposito ay nakabaon sa isang gilid na bahagi ng lumang sapa. Uulitin ko, kung ang arrowhead lamang na ito ang tanging marka sa batong ito, tatahakin natin ang direksyon kung saan ito direktang nakaturo. Ngunit dahil sa ito ay may kaugnayan sa nakaukit na marka, iba ang magiging interpretasyon natin dito. Ito ay ang siyang nagbibigay karagdagang detalye sa kinalalagyan ng mahalagang bagay kung saan ito ay nakabaon sa isang gilid na bahagi ng lumang sapa.
para mas malinaw nating makita ang kabuuang itsura ng marka sa batong ito. Aking ginuhitan ang ibabaw ng larawang ito. Meron nga bang isang lumang sapa sa lugar na sinusuri ng ating ka-TH kung saan niya natagpuan ang naturang batong marka? Ayon sa ating ka-TH, may isang lumang sapa sa kanyang lugar kung saan ay 100 metro ang layo nito mula sa kinalalagyan ng naturang batong marka. Ito na marahil ang lumang sapa na kinalalagyan ng depositong ating hinahanap. Gayunpaman, ang lumang sapa na ito ay kailangang masuri ng maigi, isang bagay na hindi pa nagagawa ng ating ka-TH. Pagdating sa pagsusuri ng isang lumang sapa, lalo na kung wala tayong ideya kung saang bahagi tayo mag-uumpisa, kailangan nating pagtuunan ng pansin ang anyo o hugis ng pangunahing rota nito. Batay sa aking mga karanasan, kapag ang isang marka ay nagbibigay pahiwatig na ang deposito ay nakabaon sa isang gilid ng sapa, ito ay karaniwang nakabaon sa bahagi kung saan ito nagpakurbada. Sa ilustrasyon na ito ay ating nakikita ang isang bahagi ng lumang sapa na nagpakurbada o 90-degree bend curve. Kung ganito ang bahagi ng lumang sapa na iyong natuklasan sa iyong sinusuring lugar, ang iyong pagtutuunan ng pansin ay dito sa bahagi na ito. Sa kadalasan, dito natin matatagpuan ang kasunod na importanteng marka na siya na ring nagpapahiwatig sa saktong lugar na ating uumpisahang hukayin. Ito naman ang pangalawang uri ng 90-degree bend curve na rota ng isang lumang sapa. Sa kasong ito, may dalawang bahagi na dapat nating pagtuunan ng pansin sa ating pagsusuri. Una ay sa sulok na ito. At ang pangalawa ay sa sulok na ito. Kung ang itsura ng lumang sapa sa iyong lugar ay may ganitong anyo, masasabi nating ito ay isang zigzag na uri. Para masabi natin na zigzag ang anyo ng isang lumang sapa, ito ay dapat na binubuo ng 3 bahaging nagpakurbada o higit pa. Ngayon, ang bahagi na kailangan nating suriin at pagtuunan ng pansin ay dito sa 2 kurbada sa gitna. Maaaring ang kasunod na markang ating hinahanap ay nasa bahagi ng naturang kurbada na ito o maaaring dito sa kabila. Bukod sa 3 uri ng pakurbadang anyo ng lumang sapa, ay meron din tayong mga anyo na maihahambing natin sa letrang T at Y. Kung ang hugis ng isang lumang sapa ay maihahambing natin sa letrang E, ito ang naturang bahagi na kailangan nating pagtuunan ng pansin, sapagkat sa bahagi na ito ay dito ang may mataas na posibilidad na ating matagpuan ang kasunod na importanteng marka. Pagdating naman sa hugis na maihahambing natin sa letrang Y, ito naman ang 2 bahagi nito na kailangan nating pagtuunan ng atensyon sa ating paghahanap ng palatandaan. Dahil ang ating ka-TH na nakahanap sa batong marka na ito ay hindi pa niya nasusuri ang lumang sapa sa kanyang sinusuring lugar, hindi muna natin maipagpapatuloy ang ating pagsusuri. Kailangan nating hintayin ang ating ka-TH para suriin ito at muling ibahagi kung ano ang kanyang mga nadat ng marka. Sa madaling salita, may 2 yugto ang naturang biro na ito. At hanggang dito na lamang tayo sa bidong ito. Ako si Elmo Zuglol na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.